Hello mga boss, magandang araw sa inyo. So ngayon, magkakaroon tayo ng short tutorial kung paano mag-edit ng title block gamit ang Autocad 2019. So sa pag-edit ng title block, meron akong two ways na ginagamit. Yung una, nagdo-double click lang ako sa title block, tapos click OK, tapos yan, pwede mo na siyang i-edit. So let's say gawin natin itong 5. Once na na-edit nyo na yung gusto nyong baguhin sa title block, click nyo lang tong close block editor, tapos save the changes. So ayun, nabago na. So once na na-edit natin yung isang title block, automatic na lahat ng title blocks magbabago na. So yung second way naman na ginagamit ko para dun sa mga gumagamit ng Autocad Classic, ito yung paraan para magbago ng title block. So punta lang kayo sa Tools, Xref and Block in Place Editing, tapos click nyo itong Edit Reference in Place. Okay, click OK. Tapos edit nyo na. Ibalik natin sa 2 para makita nyo lang yung naging difference. Tapos i-save lang natin, balik tayo sa Tools, click lang ulit natin to, sabay Save Reference Edits, click OK. So ayun, bumalik na siya. 2 story and 2 story. So ganun lang. Actually yung tutorial na to para dun sa mga beginner na gustong matuto mag-AutoCAD. So kung sa tingin nyo nakatulong tong video na to, paki-like and subscribe na lang kasi free lang naman yan para na rin sa effort natin sa susunod. Okay mga boss, maraming salamat.